At ngayon, subukan ko nang mag-generate ng digital TIN ID. Mag-add photo lang ako dito. At generate digital TIN ID. This time, hindi na ako nakakuha ng error. Proceed na tayo. Click ko na yung confirm. Click ko tong take survey. Pero, balik lang tayo. Kasi ito na yung digital TIN ID ko. Pag i-update ko to, maghihintay pa ako ng 30 days. Pero pwede ko nang i-check yung harap at yung likod ng digital TIN ID. So, isa lang yan sa pwedeng ma-resolve na issue dito sa Orus kapag tinama na natin yung record natin sa BIR. So, paano? Tara pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Maraming pwedeng magkaroon na error dito sa Orus kung saan hindi makapag-create ng account, hindi rin makapag-generate ng digital TIN ID, at marami pang iba. Kapag ganun ang na-encounter ninyo, kahit nag-send na kayo or nagpadala na kayo ng email sa kanila, at nag-submit na rin ng 1905 form online, pareho pa rin yung issue, mas maganda na pumunta na kayo sa branch. Doon kasi pwede nyo i-simulate. Halimbawa, habang nasa BIR office, pwede kayong mag-login sa Orus. I-share ko na lang din yung naging experience ko mismo. Bali, ang ginawa ko nung pumunta ako sa branch, nagsabi lang ako sa kanila na mag-update ako ng information para nga naman sa Orus registration. Nung nakapunta na ako dun sa BIR officer, ang una niyang in-update ay general details. Sinabi ko sa kanya na na-update na yan online na nagpadala ko ng email sa kanila. So, nung chinek niya, tama nga naman lahat ng record ko, yung phone number, email address, yung details, like yung complete name, birthday, at marami pang iba. Yun nga lang, yung email ko ay naka-label pala ng personal email. Dapat daw, based sa record ko, naka-business email na siya. So, binago na at lumabas lang ako saglit. Nag-login ako sa Orus ko, nag-try ako, pero may issue pa din. So, bumalik ako dun sa officer. Nagsabi rin naman yung officer na mag-login ako at i-check kung okay na. So, ang ginawa ng officer, chinek niya ulit yung records ko at mula doon nakita na yung address ko ay dapat naka-declare twice. Yung address, una, sa personal information. Pangalawa naman ay dun yata sa area ng business information. So, kahit tama yung record mo, pero yung mga issue dun ay hindi obvious katulad ng pag-label ng email address at yung declaration na rin o yung address na dapat nakalagay both sa personal at sa business address, yun pala yung pinaka naging issue sa akin. So, sa inyo, pwede nyo rin i-try. Pwedeng i-check yung account ninyo. Maaaring tama lahat ng information. Possible na katulad sa akin, nagkaroon ng issue sa labeling at sa address. At again, hanggat hindi na-resolve yung issue, i-try nyo lang ng i-try yung sa Orus ninyo. Possible pala hindi kayo makalogin sa umpisa kapag kakabago lang ng mga information. Ganun kasi nangyari sa akin. Nag-change na lang din ako ng password gamit yung phone ko. And then, nung nakapag-login ako sa Orus, katulad nito, kapag in-access ko yung mga feature ng digital TIN ID, wala na akong issue, pwede na akong makapag-generate at makagamit ng Orus sa iba't ibang mga feature na meron dito. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!